Bakuli oh, kalaki. Katabaw. Madaming tinik. Ahas. Day, pag hindi ka mag-iingat talaga sa iyong apakan oh. Malalim. Kaya kalalim ng tubig oh, pabukid. Malamig. Aday. Yan, sakit. Harus sa may pamigan nito. Bakit nakatayo po? Yung character, ano rin ito? Ay, nalangasi. Okay, nagbabalik uli kami dito sa Pakatan. Dalawang beses na namin ito. Kami dalawa na lang ni tatay ang pumunta dito. At binuntog uli namin yung panghuli ng alimango at isda dito sa Pakatan. Yan, shoutout nga pala kay Sir. Sir, shoutout po sa inyo. Di ko po mabasa yung pangalan nyo. Shoutout at salamat po sa panonood at pag-share po ng ating video. Sana po tuloy-tuloy lang po yung inyo pong pagsuporta. Di kabukid at samahan nyo kami ni tatay at aming papandawin na yung aming binuntog na panghuli ng isda at alimango dito sa Pakatan. Yan kabukid at si tatay nauna na. Tatay nauna na. At ako'y nahuli ng konti. Tandahan lang tao dito kabukid maglakad eh. Madaming tinik. Sakit mga tinik sa paa. Aday. Saka ingat lang pati kabukid pagka pumunta ka dito talaga sa Pakatan. Baka may ahas. Dito na nga pala tayo sa looban ng Pakatan. Malapit lang namin binuntog. Day, natin ito ko. Kabukid din yan oh. Sakit ito kabukid pag hindi ka mag-iingat talaga sa iyong apakan oh. Naapakan ko. Yan kabukid. Dito na tayo. Malapit na. Malalim pang tubig kabukid. May si tatay sa unahan oh. Kabukid oh, malalim ng tubig. Ito ay pangalawang beses na namin kabukid na pagbubuntog. Nung unang video namin, tatlo kami. Makikita naman ninyo, yun ay may unang i-upload kabukid. Yan, dito lang namin nilagay yung tatay. Hoy, malalim. Ha? Malalim. Doon mo na simula na, punutin mo na yun ah. Saan? Wala, halika, kapun na rin. Hindi pa. Yan kabukid, samahan nyo kami. Dalawa ni tatay. At aming sisisi din yung aming nilagay na panghuli ng isda. Tsaka alimango. Dalahan na yun, pati hipon. Yan, kalalim ng tubig ko, kabukid. Di pa. Si tatay mauna na. Kasi sisid ka tatay. Ay, ikaw. Oo. Malalim, lampos yung tinisik mo, yung napakataas. Oo, ha? Ay. Kata, hindi pa. Naglit. Yan kabukid, at aming sisidin yung aming nilagay dito. Malalim. Eh, tatay, ako na lang sisid. Saka sila kasi malalim mo. Lamig. Saan ka? Sa dulo? Ha? Saan ka? Sa dulo? Doon ka. Doon na lang, may tatapin mo din sa kakuha. Doon ka pa din. Kumigil ka doon sa physical, sugdupin mo. Bra. Hindi pa. Sige, bunutin mo. Mamaya, yakapos yan. 1, 2. Hilahin mo yan. Oo. Nakulot na. Hilahin mo.
Kumapit ka na. Ano? Kumapit ka doon. Saan? Wala? Kumapit ka rin. Oh. Nakakapa ka? Kumain yun. Oh. Kilitin yun. Wala na. Nabukid. Dito muna ang bato mo. Dito. Oh, ano yun? Bato na. Ano ito? Halos. Hindi. Kakabukid. Halos. Tingnan namin kung ano nahuli. Malakas ang tubig ay. Malalim. Si tatay dala-dala. Isang piraso lang yung aming binuntog. Tara. Aday. Yan, sakit. Nakabukid. Tara, nauna si tatay. Ayang tubig. Dunatan mo. Doon na namin lilin nga sa labas ka bukid. Huwag dadala. Ay, yan mo lang tahawakan ko. Iabot mo sa akin. Para wala alimango, ano eh. May alimango wala. Ano yun? Malaki, patay na yata eh. Salitin mo. Bukid, hop. Hindi mo ikit. Sige, tigil ko na. Bukid na namin na ano yun sa labas. Ay, sako na ito. Nakuha mo na. Ang alas ako paglalang eh. Labas na kami ng gubatan. Dito na lang. Saan? Nandito na lang daw pala kabukid. Dapat tatlong ganitong gamit. Baka hindi na maamoy yung pamain. Kabukid. May hipon o, maliliit. Ito, nakahuli o. Isang malaki-laki kabukid o. Patay na. O, dalawa o. Namatay na yata yung. Dapat ahunin pala. Ano isda niya? Malaki yan eh. Yan kabukid. Kakunti yata ang huli ngayon. Ito ba kayo nun? Ano isda yun ito? Buhay pa pala. Ha? Sarap yan. Makulaki o. Pataba. Pumasok yung layak eh. Yan kabukid o. Isang islang malaki. Pangalawa. Dalawa. Yan. Pang sigang lang ay sobra-sobra na yung pansigang. Tama-tama na pang ulam yung dalawa ngayon. Malaki. Ito lang pala ang huli namin kabukid o. Isang ganito. Tsaka ito. Tsaka itong bakuli o. Kalaki. Katabaw. Yan man tayo sinirti ngayon. Baka naman sa susunod. Sirtihin naman tayo. Yung sako. Yan kabukid. Sisilid na namin yung aming panghuli. Malakas sako. Sakit din. Pasok na yan. Nakabukid o. Kataba.
Tama na, isang sigang ay. Kabukid, hanggang dito na lang po yung ating video. Paki-like o paki-heart po ng ating video, paki-share and follow po. See you next vlog, kabukid. Di man tayo sinirating ngayon, baka sa susunod marami na tayo mahuli. Kaya abangan niyo. See you next vlog, kabukid.